Okay, padang Ilocano. Engineering tayo mo na. Sim apagkapyagang kay David, isip makaagas mag-iriwan tu'y kaungkang. Sim maduwi sa wala at isim mapapagura, at isim marayawin na ka, hindi isim mapamagustukin ka. Kaya dahil nga ngarigan, kay may muhapupo, kay nagpaspas nulag nuwis na naking mapagmaya. Isem ka man biyag, lawlawag ka man tuy panunod. Isem mo, isip mga yayo ko, ay tupusok napnuan ilito. Kapagkabyaga kay David, isip magkaagas mag-iwat ikaungga. Isip malukis sa wena at isip mapapagura, at isip marayawin na ka, at isip mapamagustukin ka. Uray at ang kanya karigan, uray painok paspas, uray painok paspas, unag nuis mo mapagmaya. Isem ka man diyak, lawlawag ka man tipan. Sa isem mo, isip mga yayo ko, ay puso napnuan dito. Isem ka man diyak, lawlawag ka man tipan. Ta isem mo, isip mga yayo ko, ay puso napnuan dito. Isem ka man diyak ko, lawlawag ka man tipan ko. Ta isem mo. Thank you, maraming salamat. Grazie tutti.